lang kami dito. Yung dagat. Hey, what's up mga idol?
gusto ng aking simpleng nilutong biryani rice. Huli natin ngayon mga idol kasi nag-crabbing kami kanina. Malalaki yan. Tapos yung pinakamalaki. Anong oras na ngayon mga idol? 11:40 ng gabi. Pero okay lang, sulit naman. May libre ulam. Tuloy na natin. Tuloy na ito ngayon para hindi maano yung mga laban. Bukas. Ito sa Caldero. Luwin natin siya ngayon para Jollibee. Pag-grab natin sa Jollibee. Crispy, yummy, Jollibee.
Jollibee, wala na. Talo na ang Jollibee dito sa Tumakot.